Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Apeng. Taong 1951, San Pablo, Laguna. Itong mga panahong ito, hindi pa gaano kaunlad ang bayan ng San Pablo. Pinaliligiran niyo ng mga halamanan, kalakip ng malalawak na taniman ng palay. Kokonti lang din ang naninirahan sa lugar. Gawa ng karamihan sa mga baryo-baryo doon, nasa liblib pa. Bibihira ka lang din makakita ng taong naglalakad sa daan, at mangyayari lang ito kapag panahon ng anihan. Sa mga ganong taon kasi, marami kang masisilayang kalabaw na dumaraan, buhat sa dami din ng ani na kinakailangan nilang dalhin patungo sa gilingan ng palay. Siyempre bilang taga San Pablo, hindi pumapayag sila Apeng na hindi makasabay sa ganoong gawain. Yun lang kasi ang panahon kung saan nakakakuha sila ng libreng bigas, kaya hindi nila yon pinapalampas. Sabihin na nating marami ang kalakip na hirap sa pag-aani ng palay. Pero mas mainam na itong pagtiyagaan, gawa ng mag-iilang sako rin ang kanilang naitatabi sa oras na natapos nila ang kanilang trabaho. Ilang buwan na rin yun kung iisipin ayon kay Apeng. Kung hindi ninyo na itatanong, ilang kilometro lang ang layo nila sa palayan. Kagaya ng iba, nakatira rin sila sa liblib na lugar sa kadahilanang mas mainam manirahan doon. Bukod sa may lilim ng puno, hindi din gaanong mainit. Alam nyo, pinuno, mas mahalaga pa noon sa tao ang mga puno dahil ito ang nagbibigay sa kanila ng serbisyo. Hindi katulad ngayon, wala na yang kwenta dahil mas pipiliin ng mga taong mayayaman na magkaroon ng matataas na gusali kumpara sa pagkakaroon ng malawak na kagubatan. Sa lugar din kung saan sila nakatira, halos nandun na yung lahat ng pangangailangan nila. Tubig, mga bungang kahoy, gulay at iba pang likas na pagkain, libre nilang pinipitas. Noon kasi, pinuno, padamihan talaga ng tanim. Kapag mas marami kang pananim at alagang hayop, mas mayaman ka kumpara sa mga wala nun. Ganon ang tagisan ng yaman na naabutan ni Apeng. Ayon pa sa kanya na, tuwing katapusan noon ng buwan, bumababa sila ng baryo para magdala ng mga mais at tubo. Kakarampot na pera ang nakukuha nila doon, pero hindi na yun mahalaga. Ang iniisip kasi nila, makabili sila ng mga pangangailangan, kagaya ng kape at iba pa. Yun lang ang importante, at doon lang din umiikot ang buhay nila. Bagaman walang pinoproblema, hindi ibig sabihin nun araw-araw masaya. Pagtatapat pa ni Apeng na, sobrang hirap ng buhay nila noon dahil sa dami ng trabaho at kakulangan ng gamit para sa kanilang pang-araw-araw. Isipin nyo na lang, gasera lang ang nagsisilbi nyong liwanag, tapos kakapiranggot na banig ang nagsisilbi nyong higaan. Gawa lang din sa likas na materyales ang unan, at kapag malamok, pausok lang ng balat ng nyog, kontento na silang magkakapatid. Pahirapan din ang pag-almusal sa umaga, gawa ng yung kape, dinidikdik pa nila yon bago mainom. Pero syempre sa katagalan na gano'n ang kanilang estado, nasanay na rin sila. 2 linggo bago sumapit ang buwan ng Mayo, maya't maya na ang pag-ulan sa lugar. Halos hindi na sila noon nakakabisita ng palayan para sana magtanim ng binhi ng palay. Wala naman yung problema, gawa ng kahit tumungo sila roon, hindi naman sila pinahihintulutang magtanim sa ganoong sitwasyon. Sa halip na mag-alala sa palayang pagmamay-ari ng iba,
mas pinili nilang pagtuunan ng sariling pamumuhay nila. Sa kasagsagan ng pagbuhos ng malakas na ulan, naging abala naman sila sa pag-aayos ng mga parte ng bakuran nilang binabaha. Bilang panganay itong si Apeng, siya talaga ang nakatoka sa lahat ng mga pangangailangan nito. Inakala rin niyang magiging normal ang lahat sa buwang yon, pero lingid sa kanyang kaalaman, may paparating palang isang kaganapan na magbabago sa buhay niya. Pagsapit ng buwan ng Mayo, nagtapat ang nanay nila ukol sa pagdadalang tao nito. Nang marinig naman yon nilang magkakapatid, wala namang tumutol sa kanila, gawa ng kung iisipin, gustong-gusto rin nila noong magkaroon ng pinakabunso. Bale, kasama na yung bunso nilang nasa sinapupunan pa, 10 na ang bilang nila. Ganon kasi noon, hindi isipin kung marami ang anak. Matapos naman itong malaman nilang magkakapatid, hindi naman nila maiwasang mag-alala para sa kaligtasan ng kanilang ina. Kahit kasi hindi pa sila nakakakita ng aswang, naniniwala silang totoo ito. Ayon kay Apeng, na noong ipinagdadalang tao ang pangsyam nila na si Toto, gabi-gabi noong may naglalakad sa bubong ng bahay nila. Halos wala rin sila noong tulog, kakabantay sa nagpapahinga nilang ina. Hindi lang yon, may isang matandang taga-baryo noon ang paulit-ulit na bumibisita tuwing hapon. Noong una, di yun pinapansin ng kanilang ama. Pero sa katagalan, unti-unti na nila itong ipinagtabuyan. Ang kaso lang, sa loob ng 7 buwan, pabalik-balik pa rin ito. Kapag kinokompronta yon ng tatay nila, hindi yun umiimik. Di naman ito naghahanap ng gulo, gawa ng sa oras na nasisita na ang matandang yon, kusa yung lumalayo. Pero para sa kanilang ama, hindi doon nagtatapos ang lahat. Mabuti na lang, nung naipanganak na yung si Toto, walang nangyari doong masama. Doon din nila napag-alaman sa kumadrona na ang matandang pabalik-balik sa bahay nila ay isang aswang. Dahil sa kanilang mga nalaman, mas nagdoble ingat sila habang lumalaki ang kanyang kapatid. Awa naman ng Diyos, sa loob ng 2 taon, walang masamang nangyari rito. Matapos din ng ganoong pangyayari, hindi na nagpakita pa yung matanda. Pero sa kabila nun, markado na para sa kanilang ama ang muka at pangalan nito. Sa kakasaliksik kasi ng tatay nila, nalaman nito ang kinaroroonan at pangalan ng matanda. Nakilala rin nila yon sa pangalan na Augusto, ang aswang nakilabot ng San Pablo. Sabi-sabay ng matatanda sa kanilang lugar, marami nang nabiktima ang nilalang na yon. Hindi rin ito nasusukol ng mga albularyo dahil sa pagiging madulas nito. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, kahit anong dami ng pangontra sa isang tahanan, kayang-kaya nitong pumasok kung gugustuhin lang. Maliban din sa kanilang ina, wala pang nakaligtas doong biktima. Naging palaisipan man yun para sa kanila, hindi pa rin sila naging kampante. Naniniwala ang ama ni Apeng, nagkataon lang ang lahat ng yon. Matapos naman nilang malaman ang tungkol dito, naging maingat na ang kanilang pamilya ukol sa pagdadalang tao. Marami rin kasi ang nagsasabi na sanggol ang paboritong kainin ni Augusto. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Kagaya ng dati, hindi na sila nagdalawang isip na magpakonsulta nang sa gayoy malaman na nila ang kanilang gagawin. Gabi-gabi rin silang nananalangin na sana lumaki ng maayos ang kanilang bunso nang walang nangyayari doong masama.
Akala nila gano'n na lang yun kadali, pero dumating ang isang araw na napaisip na lang sila kung maililigtas pa ba nila ang bata. Isang hapon, habang nagwawalis ng bakuran itong si Apeng, may nasipat siyang isang matandang lalaki na naglalakad sa gilid ng daan malapit sa bahay nila. Noong una, inakala niyang magsasaka lang yon na pupunta sa baryo, kaya hindi niya na yon pinansin pa. Ang kaso lang, 2 araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang pagpaparamdam nito. Halos palagi talaga yung natataon sa kanyang pagwawalis, kaya hindi na siya nagdalawang isip na isumbong yon sa kanilang padre de pamilya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung nagtanong ukol sa wangis nung matanda. Inalam din ng tatay niya ang mga palatandaan nito na kanyang nakikita kahit sa malayo. Dahil sa mga bagay na naitanong nito sa kanya, walang pag-aatubiling inilahad ni Apeng ang kanyang mga napansin sa matandang yon. Ayon sa kanya, may pulseras itong suot na kulay pula. Nakalaylay din palagi ang damit nito, tapos may mahaba yung buhok na namumuti na. Meron ding malaking nunal ang matanda sa noo, tapos wala na yung ngipin. Matangkad din ito, at sa estado nito wala naman doong kahina-hinala. Pagtatapat pa ni Apeng na ang tanging naging palaisipan lang sa kanya noon ay yung dala-dala nitong sako. Dagdag pa niya na hindi rin nagbabago ang kasuotan nito, na para bang hindi yun naliligo. Matapos naman niyang mailahad ang mga bagay na yon, ang ama na niya mismo ang nagkumpirma na si Tandang Agosto nga ang kanyang nakita. Dala naman ng matinding pag-aalala nito, agad naman siya nitong inutusan na magbigay ng abiso sa bahay ng albularyo. Mariin din itong inilahad na bago sumapit ang hapon, kinakailangang nasa bahay na nila ito. Pagkalahad naman ng tatay niya ng mga katagang yon, dahan-dahan naman siya nitong pinalabas ng bahay habang binubulungan ng, "Huwag mo munang ipaalam to sa iyong mga kapatid. Ayoko matakot sila, kaya sarilihin na muna natin. Kapag nagtanong sila, sabihin mo may iniindang karamdaman ng nanay mo. Ganun lang, tapos tumahimik ka na." "Sige ho, tay. Masusunod." Sagot naman dito ni Apeng. Matapos naman nilang mag-usap, agad naman siyang tumungo sa bahay ng albularyo. Habang binabagtas niya noon ang daan, laking gulat na lamang niya nang makasalubong niya yung matanda. Alam ni Apeng na nakatingin yun sa kanya, kaya hanggat maaari hindi niya yun pinapansin. Paglagpas naman ng matanda, bigla naman siyang natigilan nang umubo yung parang mamamatay na. Akala niya kung ano nangyari rito, kaya nilingon niya. Ang kaso lang pagsilay niya sa kanyang likod, napansin niyang wala na ito sa lugar na yon. Ilang beses niya itong hinanap, pero di niya talaga nakita. Dala ng takot at pagkabahala ni Apeng, nagmamadali naman siyang pumanhik sa baryo para humingi ng tulong. Kahit hindi naging madali ang pag-usad niya patungo sa lugar na yon, ginawa niya talaga ang lahat upang makarating ng buhay sa tahanan ng albularyo. Awa naman ng Diyos, narating niya ito nang walang nangyayari sa kanya. Pagpasok naman niya sa bahay nito, bumungad sa kanya ang 3 lalaki na magpapagamot. Siyempre bilang respeto sa mga ito, matyaga niya talagang hinintay ang kanyang torno. Pagkaraan pa ng ilang oras, bago sumapit ang 1:00 ng hapon, nakapasok na siya sa loob ng bahay nito. Nataunding siya na lang ang pasyente, kaya hindi na siya nag-alangan na ilahad ang katotohanan.
Pagtanong naman sa kanya ng albularyo, walang pag-aatubili naman niyang inilahad ang tungkol sa mga nangyayari sa lugar nila. Nang marinig naman yon ni Apeng, agad naman niyang inilahad na hindi siya ang may kailangan dito. Matapos naman niyang maibahagi ang lahat, doon na naalala ng matanda ang tungkol sa nanay nitong nagpakonsulta sa kanya 2 taon na ang nakakaraan. Kagaya ng dati, si Tandang Augusto rin ang isinumbong nito sa kanya. Pagkalahad naman dito ng albularyo, agad naman yung tumayo habang nagwiwika sa kanya ng, "Sandali lang. Maghintay ka muna rito. Kukunin ko lang ang mga gamit ko. Huwag kang mataranta, iho. Mamaya lang alis na tayo." Nang marinig naman ni Apeng ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang walang imik na pinagmamasda ng matanda. Hindi naglaon. Nang makaalis na sila, mabilis naman nilang tinahak ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Kalahating oras pa ang lumipas, bumungad ang tatay niya sa labas na kanina pang naghihintay. Pagsilay naman ito sa kanila, dali-dali naman yung lumapit habang inilalahad ang sitwasyon sa loob ng bahay. Pagharap naman ito sa kanila, nanginginig naman ang katawan nitong nagwiwika ng, "Dumating kanina si Tandang Augusto. Pumasok rito sa bahay para kumprontahin ang asawa ko. Hindi ko siya napigilan dahil sa mga paninindak na sinabi niya sa akin. Sa ngayon ho, wala na ho kong ibang maisip na lalapitan maliban sa inyo." Dahil sa sinabi nito, agad namang naalarma ang albularyo. Pagtatapat nito sa kanyang ama, hindi biro ang pangyayaring yon dahil kalimitan sa mga pinapasok ni Augusto, pinagkakainteresan talaga nito ng husto. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, may mga naitanong ang matanda, kagaya ng kung ano ang ginawa nito. May ibinigay ba yon sa kanyang asawa, pinakain, at kung ano-ano pa. Nang marinig naman ng tatay niya ang sinabi ng matanda, ito na mismo ang nagkumpirma na wala yung ibang ginawa kundi ang tumitig sa misis niya. Wala siyang kaide-ideya sa nais ng matanda, pero malakas ang kanyang kutob na may binabalak yung masama. Pagtatapat pa nito na, matapos nitong kausapin ng kanyang asawa, umalis din yon na parabang kapamilya ang turing nito sa kanila. Gustuhin man yung kumprontahin ng kanyang ama, sadyang wala itong lakas ng loob para gawin ng ganoong bagay. Nauunawaan naman nila ito, lalo pat alam din nila ang kwento ni Augusto sa kanilang lugar. Matapos naman itong marinig ng albularyo, nagpatuloy lang yun sa paglalakad hanggang sa nakapasok na sila sa loob ng kanilang silid. Paghawi naman nila ng kurtina, bumungad ang asawa niyang mahimbing nang natutulog. Siyempre bilang respeto naman nila rito, hindi na muna nila yun ginising. Ang ginawa nila noon, maghintay sa sala hanggang sa yun na ang voluntaryong lumabas. Pagkaraan pa ng ilang oras, nagising na rin ang nanay nila. Marami na sila noong napag-usapan, kaya alam na alam nila ang kanilang gagawin. Itinuring na rin kalaban nila Apeng ang matanda, alinsunod sa gustong mangyari ng kanilang padre de pamilya. Pagpatak ng 5:00 ng hapon, muli na naman siyang lumabas para magwalis. Yun kasi ang nakatoka sa kanyang trabaho tuwing wala pang nangyayaring gapasan. Akmang matatapos na sana noon si Apeng sa kanyang ginagawa, muli na naman niyang nasipat ang matanda na nakatayo sa harapan ng bahay nila. Sa puntong yon, nakasilay na yon sa kanya at sa estado nito parang meron itong pakay. Maya-maya pa,
Bigla naman yung naglakad papalapit, kaya imbis na tapusin niya ang pagwawalis, napilitan na siyang tumakbo habang tinatawag ang kanyang ama at ang albularyo. Dahil sa eskandalong kanyang ginawa, dali-dali namang lumabas ang mga ito para tingnan kung ano ang nangyayari. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman itong napansin ng matandang itinuturo niya. Nang masipat naman yon ng kanyang ama, walang pag-aatubili naman yung kumuha ng sundang, sabay sugod papalapit dito. Ilang beses din niya itong inambahan ng taga, dahilan para tumigil ang matanda sa harapan ng pinto ng bakod nila. Sige, pumasok ka. Subukan mo lang. Hindi ako magdadalawang isip na pagulungin yung ulo mo sa lupa. Lumayas ka rito. Wala kaming ginagawa sa'yo. Sigaw ng tatay niya. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman si Tandang Agusto habang sumasagot dito ng, Bakit galit na galit ka? Wala naman akong ginagawa sa'yo. Tsaka isa pa, bago ka magsalita, kausapin mo muna ang asawa mo. Hindi ako pumupunta rito para gumawa ng kung ano-ano. Ang gusto ko lang, makita ang aking apo. Nang marinig naman yon ng tatay niya, mas lalo pang tumindi ang galit nito sa matanda. Pagdilim naman ng paningin nito, doon na yon nagwala na siyang naging sanhi upang sugurin na nito ang nilalang na yon. Pag-unday naman niya ng taga sa may bandang leeg nito, bigla naman siyang napaatras nang masaksihan niya yung tumalbog, pagtama ng talim nito sa balat ni Tandang Agusto. Dahil sa pangyayaring yon, nagsimula naman yung ngumisi habang nagwiwika sa kanyang ama ng, Magdahan-dahan ka sa pasyang ginagawa mo, iho. Maaari mong ikamatayan. Gayunpaman maswerte ka pa rin. Dahil hindi iba ang asawa mo sa akin. Paalisin mo na yung albularyo. Suklat yan sa mga mata ko. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, doon na nagsimulang mangialam ang matanda. Pagharap naman ito kay Tandang Agusto, agad naman yung nagbitaw ng mga masasakit na salita, dahilan para mapilitan na ring gumante ang matandang yon. Habang nagkakasindakan ng dalawa, kitang-kita ni Apeng ang pamumula ng mga mata nito. Hindi naglaon. Pag-unday naman ng saksak ng albularyo, buong puwersa naman yung sinalag ni Tandang Agusto na siyang naging sanhi upang mabitawan nito ang hawak nitong armas. Pagbagsak naman ng punyal nito sa lupa, doon na naramdaman ng albularyo ang pagkapang ng matatalas nitong mga kuko sa kanyang braso. Maya-maya pa nang magkatitigan na sila, umangi lang naman si Tandang Agusto habang pinagbabantaan ito. Huwag mo kong sagarin, albularyo. Wala kang alam kung bakit ako nandito. Umalis ka na at huwag ka nang babalik pa. Galit na wika ng matanda. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad din naman itong binitawan ang kamay ng albularyo. Matapos nun, nagsimula na yung maglakad papalayo hanggang sa inilipad ng hangin ang buong katawan nito. Sa isang iglap, naglaho ang matandang yon at kasabay ng pagkawala nito, ang mga palaisipang naiwan sa kanila. Halos hindi kasi sila noon makapaniwala, gawa ng itong si Tandang Agusto, malimit lang kung makipag-usap. Napag-isip-isip din ng matanda na maaari ngang may kaugnayan nito sa dugong nananalaytay sa nanay ni Apeng. Kinagabihan, dala naman ng matinding pag-aalala na natili ang albularyo sa pamamahay nila. Lahat ng kaluskus noon, maigi talaga nilang binantayan
kung saan sa loob ng ilang oras, wala naman silang napansing kakaiba. Akala nga nila magpapatuloy ang ganoong sitwasyon, pero pagpatak ng alas 11 ng gabi, doon na sila nakarinig ng mga alulong ng aso. Paulit-ulit nangyari ang bagay na yan, kaya ang albularyo na mismo ang nagkumpirma na may nilalangang umaaligid sa kanila. Dala naman ang kanilang kuryosidad, maigi silang nagmasid sa labas ng kanilang bahay hanggang sa may nakita silang dalawang aswang na dahan-dahang gumagapang patungo sa kanilang bakuran. Paglalarawan ni Apeng sa mga nilalang na yon, para itong mga bayawak kung titingnan. Bukod sa mahaba nitong dila, pahirapan din ang kanilang pagsilay dito tuwing nagtatago ang liwanag ng buwan sa mga ulap. Akala nila makakapasok ang mga nilalang na yon, pero nang akmang gagapang na ito sa bakod ng bahay, may nasipat silang isang napakalaking banog na mabilis na dumagit sa dalawang nilalang. Segundo lang ang naging pagitan nang bumagsak ang mga katawan nitong lasug-lasug na. Matapos naman nila itong makita, inakala nilang doon na magtatapos ang lahat, pero pagkaraan pa ng kalahating oras, nagsimula na naman silang makasilay ng ganoong uri ng aswang. Ayon sa albularyo, pinsang buo ang lahing yon ng mga abwak, kaya hindi sila dapat magpakakampante. Bukod kasi sa kakayahan nitong maghukay ng mabilis, hindi rin yun gaanong naaapektuhan ng mga pangkaraniwang pangontra dahil sa kapal ng balat nila. Maya-maya pa, nang magsimula ng gumapang ang mga ito sa bakod, doon nila nakitang binubuo yon ng nasa humigit sa 10 peraso. Pagsilay naman ng mga albularyo sa mga ito, halos ramdam naman nila ang pagkabahala at takot na kinikimkim nito. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga nasilayan, nagtiwala pa rin sila sa pundasyon ng bahay nila. Alam kasi nilang magtatagal yon hanggang umaga, kaya nagpasya silang manatili lang sa loob nito. Ang kaso lang, nang magsimula ng paligiran ng mga ito ang buong paligid, napapansin naman nilang parang inuunti-unti na ng mga ito na putulin ang pundasyon ng bahay. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, paulit-ulit naman itong itinaboy ang mga nilalang sa takot na baka pabuwalin nito ang bahay nila upang mapilitan silang lumabas. Dagdag isipin din para sa kanila noong mga oras na yon, ang nanay nilang kanina pang umiiyak. Hindi naglaon. Nang akmang lalabasin na yon ng kanyang ama, muli na naman silang napatahimik nang may marinig silang isang kakaibang atungal na nagmumula sa himpapawid. Pagkarinig naman ng mga aswang sa atungal na yon, dali-dali namang nagsiatrasa ng mga ito na parabang meron yung kinakatakutan. Pagkaraan pa ng ilang segundo, lumapag sa gitna ng bakuran nila ang isang matangkad na lalaki na may pakpak na gawa sa kanyang balat. May 2 sungay din yun sa ulo, tapos may mahaba yung buntot na parang latigo. Hubot-hubad lang din ang nilalang at ang nagsisilbi nitong kasuotan ay ang kanyang mahabang buhok na bumabalot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, muli na naman yung umatungal, sabay sugod sa mga aswang na nagtatangka sa sanggol ng nanay niya. Kahit wala silang ideya kung sino ito, buong puso nilang pinanigan ang nilalang. Sa loob ng kalahating oras na pakikipagbuno nito, unti-unti nitong nauubos ang bilang ng mga aswang na sumugod sa kanilang pamamahay. Maya-maya pa, nang malipol na nito ang mga kalaban nila, mabilis naman yung lumipad papalayo, kahit nababalot pa ng matinding pinsala ang buong katawan nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, maging sila man gulat na gulat sa kanilang mga nasaksihan.
Bagaman hindi nila mawari kung ano ang dahilan ng nilalang, taus-puso pa rin sila doong nagpasalamat. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, labis-labis ang kapanatagang naramdaman ng kanilang ama, gawa ng nasisiguro nito na kung hindi dahil sa nilalang ngayon, baka patay na sila. Ilang buwan pa ang lumipas, hindi pa rin napatid ang pagpaparamdam ni Tandang Agusto. Imbis na kontrahin naman nila ito, pinili nilang hayaan ang matandang yon. Gawa ng unang-una, wala naman itong ginagawang masama. Ayos lang din yun sa nanay nila, kaya pinili na rin nilang umunawa. Sa pagdating naman ng kapanganakan nito, nagluwalyo ng isang malusog na sanggol na babae. Alam niyo ang sumunod na nangyari, Pinuno? Nawala na rin si Tandang Agusto. Hindi na nila yon nakita pa hanggang sa paglaki ng kapatid nila. Bago rin mawala yung nanay niya, doon nila nalaman na ang matandang yun pala, anak yung nanay nila. Dahil sa mga sinabi nito, doon na nila naunawaan ang lahat-lahat. Magmula noon, sinubukan nilang hanapin ang matanda pero hindi na nila yon nakita pa. Hanggang ngayong pangkasalukuyan, palaisipan pa rin para kay Apeng kung ano na ang nangyari sa kilabot ng San Pablo na si Tandang Agusto. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam niyo tong kwento na to, yung tipo ng pinahaba-haba pa, sasabihin din naman pala ng nanay niya yung totoo. Tsaka kung talagang anak ni Tandang Agusto yung nanay nila, edi automatic lahat sila apo ni Tandang Agusto. Diba ganun siya tumatakbo eh. So bakit nung unang gabi pa lang na dinadalaw sila ni Tandang Agusto, pumasok pa nga sa loob ng bahay, bakit hindi agad inamin ng nanay nila na tatay niya yun? Bakit kaya? Pwedeng pakamatakot sila? O may iniingatang sikreto yung nanay niya na pwede niya lang sabihin kapag mamamatay na siya? Kasi alam naman nating lahat na ang mga aswang meron niyang kasunduan. Siguro may ganitong kasunduan yung nanay ni Paeng tsaka yung lolo niya. Kasi basically talaga lolo niya yun eh. Kasi nga tatay ng nanay niya. Diba? Ganun siya nag-workout. So siguro, nung ilang beses nang nanganak tong nanay ni Apeng, maraming beses din pumunta sa bahay nila si Tandang Agusto. Pero bakit kaya hindi nagkasundo itong si Tandang Agusto tsaka yung tatay nila? Yun lang yung malaking question mark sa akin. Tsaka yun nga, yung agarang pag-amin ng nanay, hindi agad ginawa. Yun lang yung mga tanong ko sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.